Hello guys! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you guys? Hope your day is good. Ngayong gagawa po tayo ng banana coffee smoothie. Ayan po yung mga ingredients. This is what we needed. We need milk, Nescafe, water, and at saka banana at empty bottle. Tapos ilagay po natin i-mix po natin ng mabuti yung saging natin, banana at saka gatas. Wait lang guys, i-mix ko lang yung panang kasama ko. Ayan na siya, tapos na siya. Tapos we put on glass. Ilalagay natin siya sa glass. Ayan. Lagay natin sa tasa. Tapos ayan na siya. Kunin natin yung bottle na walang laman. And we put it sugar. 2 spoon of sugar. Ilagay natin ng asukal, 2 kutsara ng asukal. Tagwanta no sa mamis, adwa ka salidot. And we put it Nescafe 1 spoon and 1/4. Nung ginawa ko itong video na to, nagsasalita ako, kaso nga lang, yung background ko kasi maingay. Kaya ina-mute ko yung voice tapos nag-record ako. Ayan siya. Pero sundan nyo na lang yung video. Watching guys until the end and you see what happened to your banana coffee smoothie. Ayan, i-mix po natin ng mabuti. Shake it. Shake it well. Shake it well. Yes, good job. Siguraduhin natin naka-close yung yung bottle natin. Bottle ng plastic bottle. Ayan, mix it well. Good job. Okay, mix it. Nakita nyo ganyan yung itsura niya. Okay. Tapos pagkatapos niyan, when we finish mix the Nescafe and sugar, ready na yung yung banana coffee smoothie. Kumuha tayo ng ice cube. We take ice cube and we put on the glass. Ayan, lalagyan na po natin. Tapos ayan na siya. Tignan niyo naman siya guys. O, diba? Ayan na siya. Ayan na siya. Kasi na-mix siya masyado. Maganda talaga yung ma-mix mo siya ng masyado. Ayan, inilagay ko na yung banana. Lagyan natin sa taas. Ayan. Sobrang sarap niya guys. Hindi kayo magsisisi pag ginawa nyo to. Mas masarap pa to sa tindahan. Try nyo talaga. Ang dali lang siya. Tapos masarap pa. Guys, try it at home. You will love it. Sobrang sarap. Ayan, tignan nyo naman siya guys. Pero medyo mali yung baso na linagyan ko. Next, hindi ako lalagyan yan baso. Yung isang baso lagyan ko. Kasi medyo hindi ko nagustuhan yung paglabas niya. Ayan na siya, ready na siya. Ayan. Thank you for watching my YouTube guys. Thank you for watching my video and click my paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.